Hi guys, welcome back sa channel. Ngayon meron tayong mechanical keyboard na patok sa mga professionals, gamers, and also for students. So ito yung Keychron K2 version 2. So makikita nyo rito, hindi tayo makapag-unbox today dahil for customer use siya. So bali, yan, makikita nyo, sealed pa siya. Pero if i-walk through ko kayo sa mga features and specs ng keyboard na to. Tara, samahan niyo ako. Ito yung sealed box ng Keychron K2A3H. Compact packaging, malinis ang design, at syempre may model code dito para sigurado tayong exact unit. So unang mapapansin mo sa K2A3H ay yung 75% na layout. So ibig sabihin mas compact siya kaysa sa mga full size. Pero nandun pa rin halos lahat ng keys na kailangan mo. Meron itong aluminum frame kaya solid at premium ang feel. So wireless via Bluetooth 5.1 to. Up to 3 devices pwede mong i-switch instantly. May wired option din siya gamit ang USB-C cable. Yung model natin may Gateron brown switches. Ito yung balance switch. Tactile siya pero hindi naman siya sobrang clicky. Perfect to para sa mga typing productivity work tulad ng programming and anything na matype sa keyboard. Pero di rin nakakapagod kung maglalaro ka kung gagamitin mo siya sa mga FPS games or anything games na related sa FPS. Kung curious ka sa tunog, ito yung sample ng brown switches. Isa sa mga strengths ng K2A3H ay yung 4000 mAh battery niya. So ayon sa Keychron, kaya niyang tumagal up to 72 hours of typing with RGB off. Compatible din to sa mga Mac and Windows user. At may included keycaps for both systems. So kung sanay ka sa Mac layout, plug and play ka na lang. So ano ba yung mga pros and cons ng keyboard na to? So start tayo sa pros, no? Compact to but functionally 75% layout siya. Wireless and wired modes. Gateron brown switches na versatile. Long battery life and also premium build quality siya. Ang cons nito medyo bulky compared sa mga ibang 75% keyboards. Kung first mechanical keyboard mo to, medyo may learning curve sa mga key spacing pero minimal lang. RGB is good pero hindi kasing flexible ng mga pang-enthusiast na keyboards. Sa price and value nito sa market ngayon, nasa around 4,000 to 5,000 pesos ang ganitong klaseng keyboard. So yung K2 version 2 depende rin sa store at shipping nito online. Para sa performance at build na makukuha mo rito, sulit na sulit ito lalo na kung pang work mo gagamitin and also for casual gaming ang habol mo. So, ayun guys, ayun yung quick review lang natin for this mechanical keyboard na Keychron version 2, yung K2 niya. So, based naman sa specs and also for the reputation of this keyboard, makikita natin na isa to sa mga tinatangkilik ng mga professional gamers and also for students na merong budget pagdating sa keyboard. Hanggang dito lang yung video na to. So hopefully nakatulong ako sa inyo. And don't forget to like and subscribe and follow our page, PC Mo. So if you have any question, just comment below para hindi nyo ma-miss yung aming mga ibang future tech-related content. So thank you and see you guys in the next video.